Mi kayo. Kra. Hindi ka di mo kaunan ni. Kung ay, kanya. Pabi ni ubay tamin. Iwan, nadaan ang puan. Iwan, sa tayo mong puan. Kayo. Niluto niyo mo. Dali, luto. Kulang pagkuan eh. Kulawon man may napapalapat daw. Nang lamas o dyan, lapa. Siga, sa daan. Naira. Masiga na sila lom. Pwede gini. Buon ka luto. Ano mo luto? Ako, abi ako sa pagluto. Mi kayo. Nakulangan, nalimot ko eh.